And syempre, partner, dahil lang kita naka-focus, partner, sa pagtatauning tablet. Igwapa kita nin winner cash prize. Ngunyan? Yes. Ngunyan mismo, maaraman ta kung sisa ang maswerteng manggagana asin mauli ning cash prize amounting to 5,000 pesos. 5,000 pesos! Ayan, Ay, maswerte, abadang partner. swerte. Alam mo na. Sige. Ano ta, partner, kung sisaan maswerteng nanggana ngunyan na Gusto sabihin mo, so mga nag-intrayaw na digdi. Kaya pala dakulon digding mga pangaran kitawo. Ang mga yaon po, digdi mga ka-aksyon, iyo iniso mga nag-like, nag-share, nag-comment, asin nag-tag nin mga pig-invite partners sa mga mauot man na manggana. Nagsunod ding mechanics. Okay. Sige, kaguunta. Kaguunta, partner. And syempre, aapudan ta ang maswerteng winner kan cash prize gusto mong amounting to sabihin, 5,000 pesos. Maliban sa mga pangaran, kan mga nag-intrayaon man digdi sa mga numero ninda. Correct. So, importante yan na pag-irumdom. Pag ma-intra ka mo digdi sa samuyang kompleto mga ang pakonsuelo, dapat yaon sa pangaran, address, and contact number. Contact information. Ayan. Maliban duman sa pag-comment, pag-tag, pag-share, dahil ang ganito paglingawan, so Correct. kompletong pangaran, address, and contact number. Kasi paano ka mo makokontak, paano maaraman na kamuan, paano ka mo mapili kung kulang tabi ang informasyon. Sige, partner, bulahon ka na! Kago kita! Narumduman ko lugod ka, nagbibinggo pa ako, Ay, partner, lugo ang maray tanan ng pabor baliktad nun ta. Ayan. Dapat nga nga ipaturunon ta pa. Ayan. Sige pa, pasa mo sa kuya, partner. Yan! May pairarong pa yan. Nora! Catch, ayan. Buksan Okay, ka na tulos, buksan partner. na. Ako, namamati ko na ang mga excited at kuya mga kababayan. Nanangan anta papasa-pasa, garo mararang ka. Mararang ka pa. Ayan. Ayan. Deden. Aruhon mo pa ka ni partner. Piliun mo pa. Ruskayon mo pa. Ruskayon ta pa. Bunuton ta na. Ayan, ang maswerte. Up. Nasa kamay ko na. Ang maswerteng kapalaran mo. Ayan. Ano ang pangalan, partner? Alat mo na, partner. Jocelyn Rivera. Jocelyn Rivera. Ayan. Konta na, partner. Basa daw, Yang partner. bigyan Ang telepono. numero, 0930. Congratulations sa Jocelyn Rivera. Ang sa iyang cellphone number, partner. I-dial mo. 09. 0930 Okay. 085 24 31. 0930-085-2. Basa daw partner, baka sala man ang pag... 0930-085-2. 31. 31. Okay. Sige, dial ta. Dial. Loudspeaker mo. Sorry, you do not Tekang load. Hindi, partner, sala. Ano pala nini? Line 2, ta smart. Pamurumaha, Salvador ka pa. Day ka man na load. Hindi, partner, sala kaya. Sige, So, ano, sige. ayan. Alat lang. Makasupog, partner. Maa Salvador kang Bicol. Tay, sala, partner. Sala nga ni. Nangyayari talaga yan. Dayan naglalaog. Otron ta, partner. Otro. Nangyayari talaga yan. Ayan. Uy, nag-ring na. Hello? Naura, partner. Anong klase ba na telepono mo? Pigpapalasok, partner. Otro. Pagdahin niya, hindi sinimbag. Yan. Hello? Hello, magandang umaga, hapon, at tanghali, at gabi. Magandang araw. Ika po si Jocelyn? Ika po si Jocelyn? Nang apelyido mo po, Rivera? Taga-sain ka po? Taga-Bangkilingan. Tabaco. Okay. Taga-Bangkilingan, Tabaco City. Uy, maswerte ka. Jocelyn, alam mo bang ang kausap mo ngayon, Jocelyn, si Maha Salvador? Ay, mo nabigla siya. Lata ka nag-ulok tabi, madam. Kung kami ang sa imong kaulay, ano ang pig-aasahan mo tabi, Miss Jocelyn Rivera? Ay, sa action po. Ayan! Sa action ko. Gusto mong makaulay si Coco Martin? Ay, siguro po. Ayan. Ano ang pigigibo mo tabi ngunyan na Miss Jocelyn?
Nagaano ka, tabi? Nag-aling po ka. Nagaaling kan sa imong aki. Oh, ayan, bayain mo na, gilida mo na Nagaling ka bibi. kan aki. Oo. Gusto mong sabihin, Jocelyn, akian ka na? May aki na ikaw daw, partner. Mrs. ka na, tabi, Mrs. ng tahanan. Yun lang po. Okay. Pero po ang aki mo. Tuloy lang po. Tulo lang. Ah. Dadagdagan mo pa, Jocelyn? Ay, kain na po. Ay, dai na. Oh. Jocelyn, paano tabi, medyo maghanap pa ni magayon na signal. Itatarami sa imong ngunyan, maswerte ka, tay ka ang gananin, 5,000 pesos! O ano, nag-iibig ka o nag-uulok? Baka nabutasan mo sa aki mo. Ano? Ako na punta na. Ayan. Ano ang ainsyego mo? Sa Manila po. Sa Manila. Oh. Ngunyan, tay ka ang maswerte ng gananing 5,000 pesos sa inmo gagamiton tabi, Jocelyn, ining sa imong ginanahan. Bigdi po sa hawak. Dipisil ang signal dyan sa Indo, Jocelyn. Medyo Oo, birik. medyo magbirik May, ka. may puong kanyog dyan. Pwedeng magsakat ka sa nyog. Ay, tayo po kasi May nagwawara-wara kaya ang signal ni Jocelyn eh. Pero ang importante tabi, Nanay Jocelyn, maswerte ka tabing ng gananing 5,000 pesos. Hali kay Congressman Zaldy Co, kan Ako Bicol Partylist. Ayan. Ano tabi ang mensahe mo tabi, Nanay Jocelyn? Mensahe mo tabi. salamat po sa Ayan. Yan Medyo dipisil difficile ang ang signal naman. signal Bangkilingan, harayo yan. Harayo. Congratulations tabi, Nanay Jocelyn. Paano niya makukuha yan, partner? May makontak tabi sa imo na staff kung paano mo tabi maresibian sa imong premyo. Alright? Congratulations once again tabi, Nanay Jocelyn Rivera kan Bangkilingan. Pinagpala ka ng 5,000 pesos. Ngunya na pagkaldaw. salamat po. Okay. Maliwanag, partner, sunako atang sa iyang pasasalamat. Yan. Mga ka-aksyon, Iguana naman kitang May maswerte tulong ng aki. gana. Anagom na sa Manila. Grabe suka ugmaan ni Grabe Manaya. kung maan niya, Garupig partner. kikiti ka. Medyo nabuwara ang signal na maluya talaga. Di pang mabutsanan sa aki. Na-interpret mo ba ito, partner? Ano yun? Na-imagine ko lang. Alam mo, artist mag ako eh. Nag-imagine. Na-relate mo, ade. Mga ka-aksyon, sa mga nagmamawot man ng manggana ning tablet, arog kay ano nga nito? Maribel. Arog kay Maribel. Nagugurang ka na talaga, partner. Just kadakulan, partner, ka sa tuyang pigpaugmangon yan. Tanganing mangga naman po ka muning brand new tablet, kinakaipuhan nindong mag-like. Kansa mo yung official Facebook page and Action Cost Center, kinakailangan man ninyong mag-comment kung bakit dapat kayong manalo. Tagalogon ko na, partner, Sige. para isahan. Dapat, kung bakit dapat kayong manalo ng tablet, kinakailangan yung mag-comment. Ilagay ang pangalan kung saan kayo nag-aaral kasi dapat itong tablet, partner, para sa mga estudyante is strictly for student only. And kinakailangan yung mag-tag ng 3 estudyante. Yan, sa tablet. Sa tablet. Oo. Doon naman sa cash, sa mga susunod And na... syempre, partner, doon, kailangan yung mag-subscribe sa official YouTube channel ng Action Cost Center. Ayan. At huwag nilang kakalimutan, ilagay yung kumpletong detalye ng kanilang pangalan, address, at contact Information. number. Yan sa tablet po. Doon naman sa cash prize, para manalo kayo ng cash prize, kailangan nyo din na i-like at i-share ang aming programa. Kailangan nyo din mag-comment kung bakit kayo ang dapat na manalo. At the same time, kailangan nyo din mag-tag. The more na maitag, the better. Mas marami kayong entry. Pero hindi lang yun para sa student. All ages, ano man kayo, ang estado sa buhay, Babae, lalaki, senior citizen, kabataan, lahat pwede sa cash prize. PWD, LGBT ka man, estudyante, may trabaho, nanay, tatay, lolo, lola, doon po sa cash prize, pwede po kayong manalo. Ayan. So, malinaw na malinaw, partner, ang iyong paliwanag kung paano magwagi ng tablet at paano magwagi ng cash dito sa Tabang Ora mismo ng Ako Mag-comment Bicol na po Partylist kayo ni dyan. Congressman Zaldy Co. Dito po sa aming programa, mag-comment na po kayo. Simulan nyo na para meron na kayong ticket na manalo. Sa susunod na programa namin, baka kayo na ang Ang maswerte. maswerteng manalo ng tablet at cash prize. Bueno, partner, saro na naman na makabuluhan, asin maugma na pagkahapon, ang sa tuyang naging pag-iribanan digdi sa programang Tabang Ora mismo.
Kami po ang sa indong mga nakasabay, Mr. Sirampo kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapos ang samuyang programa, magiribang kita sa masunod na semana. Aldaw nin Lunes, digdilang sa programang Tabang Ora Mismo, ako mantabi, si Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. God bless and mabalos, Bicol Region. Maray na pagkahapon, asin mabuhay.